Pagkuha ng sahod ng barangay health workers sa Dagupan City nagkagulo dahil sa hindi pagsunod sa social distancing. Nagbabalik live si Russell Simorio. Russell. CJ, mismo mga empleyado na ng City Hall ang sumaway kanina sa mga barangay health workers na nagkainitan sa pagkuha ng kanilang sahod. Problema sa pila at hindi malinaw na regulasyon ang reklamo nila. Bagyang nagkagulo sa harap ng Dagupan City Hall ang mga barangay health worker na kukuha ng kanilang 2 buwang sahod dahil sa hindi maayos na pila. Hindi naman sila luko eh. Inaayos na nga, ginugulo nyo pa. Dismayado si Marites dahil sa pahirapan daw na pagkuha ng kanilang sahod. Hindi raw kasi nasunod ang pila. Problema ang sasakyan. Kaya yung iba, alas 4 nagbiyahe na papunta dito. Para po, siyempre, kami pong mauuna, parang ganun. Ang nangyari po, nagpasikil po sila dyan ng alphabet. Naglakad din si Aling Violeta para kunin ang kanyang sahod. Pero ang problema, hindi malinaw ang dokumento na kailangan. Kaya nagtungo pa siya ng one-stop shop para kumuha ng sedula. Kailangan intayin. Nakapira tayo. May bili tayo ng pagkain. Ayon sa City Treasury Office, ipinatupad ng schedule per barangay sa pagkuha ng sahod para magkaroon ng maayos na pila ang mga BHW. Kasi sa ganito, kung hindi namin ganun, lahat sila magdadagsaan na kami ang nauna kasi andyan na sila lahat eh. So, by barangay na lang ginawa namin. Problema rin ng CTO ang hindi pagsunod sa social distancing ng mga barangay health worker. Nasa 270 daw na BHW ang tatanggap ng sahod. Kasi wala silang yung social distancing, sir. Napakaano nila eh. Since ginagawa na namin ito, pag magpapasweldo kami talagang ganyan na yung mga BHW. No? Sana silang magagalit. Pero ngayon talagang hindi nila ino-honor. CJ, ang ibang barangay health workers ay bahagyang natagalan din sa pagkuha ng kanilang sahod dahil hindi nila alam na kailangan palang magdala ng identification card. Pinayuhan naman ng City Treasury Office itong mga barangay health workers na senior citizen na hanggat maaari ay magpatulong na lang sa kanilang mga kaanak para hindi na nila kailangan pa na pumunta sa City Hall. Lalo't ayon nga sa health authorities ay prone itong mga senior citizen sa sakit lalo na ngayong may banta ng COVID-19. CJ. Russell, bakit tumantong sa sitwasyon na ganyan? Ibig sabihin nito, hindi ito na-manage ng maigi ng otoridad. So, saan sila nagkulang para sana hindi nangyari ito? CJ, karamihan kasi sa mga barangay health workers, inakala nila na kung sino yung unang darating ay sila yung unang mabibigyan ng sahod. Pero hindi pala ganon yung kanilang nadatnan, lalo't per barangay yung ipinatupad ng City Treasury Office. Nagkaroon ng miscommunication sa pagitan ng City Treasury Office at ng barangay health workers. CJ. Okay, maraming salamat, Russell Simorio.